Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Ann na nasa bansang Canada. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Ann at narito ako ngayon sa Canada. Ang tiyahin kong nagpalaki sa akin ang dahilan kung bakit ako narito ngayon. Drama sa radyo ang isang libangan namin sa probinsya, Ate Emmy. Kaya labis akong nalungkot noong hindi ko na napapakinggan ang dramang ito sa radyo. Laking pasalamat ko nang matagpuan ko ang YouTube channel ninyo, lalo pa at ang dramang ito ang napapakinggan. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa at pinadala ko ang aking karanasan na kailanman ay hindi ko makakalimutan. 3 kaming magkakapatid, ate, at ako ang pangalawa. Mahirap ang buhay namin at kahit napakabata ko pa noon, naiintindihan ko na kung bakit maagang nawalay sa amin ang panganay kong kapatid. Nay, bakit hindi na po bumalik dito si Kuya? Anak, sa probinsya na ng lola mo nakatira ang kuya mo. Ha? Bakit po, Nay? Hindi na natin makakasama pa ang Kuya? Mahirap ang buhay natin, anak. Nahihirapan kami ng itay nyo sa paghahanap ng ikabubuhay natin.
May taniman naman po tayo. Di po ba, Nay? Tama ka anak, pero hindi sapat yun para tugunan ang mga pangangailangan natin. Nay, Kaya hiniling ko sa lola nyo na doon na muna manirahan ang kuya mo. Sila na ang bahala sa kanya. pero namimiss namin si Kuya. Ang layo na kasi niya sa atin. Anak, hindi mo pa maiintindihan ang lahat dahil bata ka pa. Nalulungkot kasi ako, Nay. Ngayon pa lang, namimiss ko na si Kuya. Gaya nga ng sinabi ko, masyado ka pang bata para maunawaan mo ang lahat. Pagdating mo sa tamang edad, maiintindihan mo na ang lahat, anak. Tama ba ang ginawa natin? Tama lang. Kasi talagang mahihirapan tayo kung hindi natin ginawa yun. Ang alam ng itay at inay, Hindi sa tulog na pagkinikita ako. natin. Pero Para hindi mabuhay ako natin ang makatulog. ating mga anak. Kasi Kaya naaalala tama ko si lang na Kuya. doon kila inay ang panganay natin. Pero si Ann, nagtatanong. Nararamdaman ko ang lungkot Ngayon niya pa lang, dahil sa pagkawala nalulungkot nila sa na kuya ako. nila. Naiintindihan Ang ko layo siya. kina Lola. Pero kailangan ang sitwasyon Hindi natin ko alam ngayon kung ang una nating magkikita pa isipin. kami ni Kuya. Oh, bahala na kayo sa mga daladala ko. Ang dami mo namang inuwi para sa atin. Maswerte ako ngayon. Mataas ang presyo ng mga produktong dinala ko sa bayan. Kaya marami akong napamiling kailangan natin. Siguradong matutuwa ang mga anak natin. Mabuti naman kung ganun. O sige, maliligo muna ako. Napakainit ng panahon. O sige, Nay, ano po yan? mga kailangan natin dito sa bahay at mga pagkain, anak. Dala-dala ng itay mo. Nasaan nga pala ang kapatid mo? Nasa kwarto po, Nay. Naglalaro. Bantayan mo muna ang kapatid mo, ha? Aasikasuhin ko muna ang mga pinamili ng tatay mo. Opo, Nay. O sige anak, puntahan mo na ang kapatid mo. Ako na ang bahala dito. Sigurado ka ba sa desisyon mong yan? Oo naman. Hindi bale. Kasama ko naman si Hipag na mangingibang bansa. Para sa atin ang gagawin kong ito. Alam ko, medyo gumaan ang buhay natin dahil nakila inay ang panganay natin. Pero di pa rin sapat para mabigyan natin ng magandang buhay ang mga anak natin. Alam ko naman yon. Pero ang pangingibang bansa mo kaya ang magiging solusyon? Makikipagsapalaran ako para guminhawa naman ang buhay natin at maibigay natin ang pangangailangan ng mga bata. Bakit ba naman kasi ganito ang buhay natin? Nay, Ah, saan po kayo pupunta? Ha? Ann, anak, Narinig ko kasing nagpapaalam kayo kay Itay. Saan po ba kayo pupunta? ang mabuti pa. Ikaw na ang magsabi at magpaliwanag kay Ann. Iwanan ko muna kayo. anak, mangingibang bansa ako. Ha? Aalis ka, Inay? Lalayo ka din sa amin? Wala na nga ang kuya dito. Kailangan anak, para sa pamilya natin ang gagawin ko. Kaya mangingibang bansa ako.
Nasaktan ako ng labis noong nagpunta sa Taiwan ang nanay ko, Ate Emmy. Pakiramdam ko ay unti-unti na kaming nagkakahiwa-hiwalay na magpapamilya dahil wala na nga sa piling namin ang kuya ko, nang ibang bansa pa ang aking ina. Pero wala akong nagawa. Hindi ko napigilan ang nanay na mangibang bansa. Tiniis ko ang pagkawala niya sa tabi namin dahil inaasahan kong magiging maayos din ang buhay namin. Ang hindi ko inaasahan ay ang biglang paghihiwalay ng aking mga magulang noong umuwi na mula sa Taiwan ang aking ina. Nay, saan pumunta ang itay? Bakit siya umalis nung dumating kayo galing Taiwan? At hanggang ngayon, hindi pa siya bumabalik. Huwag mo nang hintayin ang ama mo dahil hindi na babalik yon. Ha? Pero bakit po, inay? Bakit hindi na babalik ang itay? Bakit bang dami-dami mong tanong? Nay? Sinabi ko na ngang huwag ka nang magtanong dahil umalis na ang ama mo. Pero bakit po, Nay? Anong dahilan? Ay, napakaarte mo namang bata ka. Napakarami mong tinatanong. Basta, huwag ka nang magtanong. Sige, mag-impake ka ng mga gamit nyo ng kapatid mo. Ha? Bakit po, inay? Huwag ka nang magtanong. Mag-impake ka na lang ng mga gamit nyo ng kapatid mo. Sige, kilos na! Sigurado ka ba na naayos mo na ang mga damit nyo ng kapatid mo? Opo, inay. Mabuti naman. Nay? Kung itatanong mo na naman kung saan nagpunta ang tatay mo, parang awa mo na. Huwag mo nang ituloy. Ha? Sinabi ko na ngang lumayo na ang tatay mo, kaya huwag ka nang makulit. Nay? Bakit po niyo pinaayos ang mga damit namin ng kapatid ko? Aalis na po ba tayo dito? Oo, Ha? bukas na bukas din, maaga tayong aalis. Pupunta tayo sa probinsya ng lola mo. Ha? Doon kay kuya? Oo, Ann. Kaya matulog ka na para maaga kang magising bukas. Tabihan mo na sa kwarto ang kapatid mo. Ann, kapatid ko. Ang tagal nating hindi nagkita. Kumusta ka na? Mabuti naman, kuya. Pero... Oh, bakit bigla kang nalungkot, Ann? ang itay kasi, bigla na lang umalis nung dumating ang inay galing abroad. Ano? Oh, kaya ba hindi nyo kasama ang itay na nagpunta dito sa lugar ng lola? Oo, kuya. Kasi wala na ang itay. Umalis na. Saan pumunta ang itay, Ann? Hindi ko alam, kuya. Tinatanong ko si inay, pero nagagalit naman. Ganun ba? Oo, kuya. Kaya nalulungkot ako. Pero masaya din ako, kuya. Dahil sa wakas, nagkita na rin tayo pagkatapos ng mahabang panahon. Ako din, Ann. Masayang masaya ako dahil nandito na kayo nila, inay. Ano pong sabi niyo, Nay? Dito na kayo titira ng mga kapatid mo. Dito sa lola nyo. Masaya po ako sa sinabi niyo, Nay.
Pero, paano po kayo? Marami pa akong dapat asikasuhin, kaya maiwan kayo dito ng mga kapatid mo. Ha? Iiwan niyo kami dito, Nay? Sinabi ko na, di ba? Marami akong dapat asikasuhin. Hindi bale, nandito naman ang lola nyo na mag-aasikaso sa inyo. Aalagaan niya kayo. Hindi niya kayo pababayaan. Bakit po ganun, Nay? Umalis na nga ang itay. Ngayon, aalis din kayo? Pwede ba? Wala akong panahon para makinig sa mga sentimiento mo. Bakit? Hindi ka ba masaya at magkakasama na kayong magkakapatid? Hindi ba sabi mo noon na namimiss mo na ang kuya mo? Opo, Inay. Ngayon, magkakasama na kayo. Kaya huwag ka ng tanong. Basta dumito na kayo ng mga kapatid mo. At ako naman, marami pa akong dapat asikasuhin. Sa mura kong edad, napakarami ko ng tanong na hindi ko mahanapan ng sagot, Ate Emmy. Sa totoo lang, naguguluhan ako dahil hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa aming pamilya. Pero dahil walang kasagutan ang mga tanong ko, nanatiling walang linaw ang lahat. Ang nagpapasaya na lang sa akin noon ay magkakasama na kaming magkakapatid. At dahil hindi naman kami pinabayaan ng lola namin, kaya parang wala na ring anuman sa amin na hindi namin kapiling ang aming ina. Pinagpatuloy ko ang aking pag-aaral sa tulong ni Lola, Ate Emmy. Naging transferee ako at dito nangyari ang isang bagay na hindi ko makakalimutan kailanman. Nasa grade 4 na ako noon, Ate Emmy. Okay, class. Sinabi ko na, no cheating. Mag-focus lang kayo sa test Na-review ko paper. na lahat ang lessons namin. Huwag kayong Kaya titingin madali sa na lang test sa paper akin ng ang test iba. namin. Alam ko na naiintindihan nyo ang lahat ng naging lessons natin, class. Kaya I expect na makakapasa kayong lahat. I-concentrate kong sagutin ang mga test paper ko. Lalo na at nandito sa tabi ko ang teacher namin. Malaki ang tiwala ko sa inyo, class. Kaya concentrate. Ha? Hinawakan ni teacher ang balikat ko. No cheating. Ang kamay niya, nasa dibdib ko na. Just concentrate sa mga test papers nyo, class. Don't mind your classmates. Mag-concentrate kayo sa exam nyo, ha? Anong gagawin ko? Hindi pa rin niya inaalis ang kamay niya sa tapat ng dibdib ko. Huwag kayong lumingon. Gagawin ko. Eyes on your papers. Nariyan ka na pala, Apo. Bakit hindi ka nagsasalita, Apo? Ano ba ang nangyari sa'yo? Wala po, Lola. Sigurado ka, Apo? Opo, Lola. Siya, sige. Magbihis ka na at gumagawa ako ng merienda. Sabay-sabay na kayo ng mga kapatid mo na magmerienda. Naririnig mo ba ako, Apo? Ha? Ano pong sabi niyo, Lola?
Ang sabi ko, magbihis ka na at aayusin ko ang merienda. Sabay na kayo ng mga kapatid mong kumain. Opo, Lola. Magbibihis na po ako. Alam mo, Ann, may napapansin ako sa'yo. Kuya? Nung isang araw ko pa napapansin na tahimik ka. Napakalayo ng tingin mo. Ha? Ano bang nangyayari sa'yo, Ann? Wala, kuya. Wala. Sigurado ka? Oo, kuya. Ann, mas mabuting sabihin mo na kung ano ang nararamdaman mo. Kung ano ang iniisip mo. Para hindi ka masyadong malungkot at hindi ganyan na napakatahimik mo. Kuya? Huwag mong kimkimin o itago kung ano man yan, Ann. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. O sige, maiwan muna kita dito ha. Ako na muna ang bahala sa kapatid natin. Tama si kuya. Hindi ko dapat itago ang ginawa sa akin ni teacher. Para sa ganon, magkakaroon na rin ako ng katahimikan. Bahala na. Kailangan ko nang sabihin kay Lola ang nangyari. Kailangan na nilang malaman kung ano ang ginawa ni teacher sa akin. Ano? Ginawa sa'yo ng teacher mo yan? Opo, Lola. Dahil po sa sobrang takot ko, hindi na po ako nakakibo. Napakawalang hiya naman ng teacher mong yan. Kung ganon, totoo lahat ang mga naririnig kong sabi-sabi tungkol sa kanya. Kaya ipinagwalang bahala ko dahil akala ko tsismis lang ang lahat at hindi magagawa ng isang guro na kagaya niya ang ganon. Lola! Kaya naman pala, iba ang napapansin namin ng kuya mo sa'yo nitong nagdaang mga araw. May pinagdadaanan ka pala, Apo. May ginawa pala sa'yo ang walang hiya mong guro. Hindi pwede ito, Ann. Kailangang masampahan ng kaso ang walang hiyang tao na yan. Ha? Ano po? Lola, baka kung ano po ang mangyari. Kahit ano pa ang mangyari, Apo, kailangang maparusahan siya sa ginawa niya sa iyo. At sa mga iba pang naging biktima niya na hindi nagsumbong. Kung nalusutan man niya ang mga ginawa niya noon, sisiguraduhin ko na hindi na siya makakalusot ngayon sa ginawa niya sa iyo. Magdurusa siya sa kulungan. Galit na galit ang lola ko nung sinumbong ko sa kanya ang ginawa ng aking guro sa akin, Ate Emmy. Kaya nagreklamo siya. Dahil siguro kumalat na ang nangyari sa akin, ito ang nagbigay lakas ng loob sa iba pa niyang naging biktima
upang magsampa din ng kaso laban sa teacher na ito. Nagsama-sama kaming mga naging biktima hanggang matapos ang hearing. Hinihintay na lang namin ang verdict sa kasong isinampa namin sa korte. Pero hindi pa lumalabas ang desisyon ng korte, kinuha na ako ng tiyahin ko sa Maynila upang makalimutan ko ang trauma dahil sa nangyari. Doon ko na pinagpatuloy ang aking pag-aaral. Hanggang sa nabalitaan na lang namin na natalo sa kaso ang aming guro at ngayon siya ay nakakulong. Matagal din akong nanirahan sa puder ng tiyahin ko, Ate Emmy, hanggang sa isinama na nila ako dito sa Canada. Kung kailan kami magkikita-kita ng mga kapatid ko at ng aking mga magulang, hindi ko alam, Ate Emmy. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Ann. Ann, una sa lahat, nagpapasalamat kami dahil ipinagkatiwala mo sa amin ang maselan mong karanasan. Bukod sa nangyari sa iyong pamilya, ang pag-alis ng tatay mo na hindi mo alam kung anong rason o dahilan, ang pag-alis din ng nanay mo, at ang pag-iwan niya sa inyo sa puder ng inyong lola. Dumagdag pa ang ginawa sa iyo ng iyong guro. Mabuti na lang at nagkaroon kayo ng lakas ng loob para sampahan siya ng kaso. At ito naman ang nagbigay ng lakas ng loob sa iba pang naging biktima upang lumantad at sampahan din ng kaso ang naturang guro. At sa patnubay ng Diyos, nakamit niyo ang hustisya dahil naparusahan ang inyong guro para hindi na makapambiktima pa ng iba. Tungkol naman sa pamilya mo, ang Diyos na lang ang nakakaalam kung kailan kayo magkikita at magkakasama-samang muli. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Patuloy kang manalangin para sa pamilya mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man